Chef, pangin naman ako ng baked salmon recipe para sa Pasko. At dahil catering is life, motherhood is lifer, and TikTok is lifest. Oh, eto para maiba naman yung baked salmon mong punong-puno ng bawang, cream cheese, at mayo, itry mong gawin tong baked salmon teriyaki melt recipe ko para hindi kayo pare-parehas ng patlak sa reunion nyo. Bali, ififilay lang muna natin tong trout. Oh, chef, akala ko ba salmon? Bakit trout? Okay, mga kamari, chef, meron po kasi sa grocery lumalabas na salmon yung tinatawag nila, pero mapansin mo talagang bright na bright yung kulay niya. This is what we call a cheap version of salmon, which is a trout. So, makikita mong bright peach siya. Mas mura siya at ito yung lagi niyang cut. Ngayon mga kamari chef, paghihirapan lang natin siya ng konti. So, ifilay pa ulit natin ito at tatanggalin yung balat at saka yung taba and yung mga tinik. Ngayon, kung ika'y nakakaluwag-luwag naman sa buhay, edi yung salmon loin ang kunin mo. Pero kung nagtitipid ka, gantong cut na lang yung kunin mo. Eh, madali lang naman yan gawin. So, when you're using a trout, wag niyo isama yung taba. Kasi sobran si sobrang lansa niya talaga. So, ang isa pang difference ng trout at saka ng salmon is madulas si trout. Meron siyang parang slimy na texture. And halos wala siyang marbling ng taba. So, in short, lahat ng salmon na nakikita natin sa grocery ay hindi pala salmon. Ito pala ay trout. And so, pag naganyan mo na siya mga kamari chef, pwede na natin tong iset aside tapos ipapat dry natin siya ng tissue para hindi siya nagtutubig. Huwag kayong mag-alala. Pagdating naman sa lasa, halos talagang walang pinagkaiba. Pagdating naman nito sa texture pag naluto, same flake din naman ang labas niya. Okay, now so we're going to make a teriyaki sauce that is not complicated. We're just going to use toyo and kikuman, sugar, kunting lemon, and ginger. Just a knob, tsaka isang clove ng garlic. If may available kang honey, masarap din ilagay yun. Now we're just going to measure with our heart. No need to be a scientist. And then, pakukuluan lang natin to for a few minutes. And um, we were not even going to wait for it to thicken up. We're just really going to infuse the garlic and the ginger. Once nag-boiled na will set this aside. Use a strainer para hindi masama yung mga particles ng garlic at luya. Kung kailangan lang natin ng flavor flavor. Alam nyo bang sinaserve ko rin to sa cater? Anyway, we're just going to line this up in the aluminum tray and then we're going to baste it or brush it with the teriyaki sauce. Kung wala kang pang brush, gumamit ka ng kutsara tas dahan-dahan mong ibuhos. Afterwards, mag-grate -e na tayo ng quick melt na cheese. Mas marami, mas maalat, mas masaya. Tapos, mag-drizzle tayo ulit ng teriyaki sauce so sa ibabaw at magsisprinkle na tayo ng brown sugar. Konti lang, siguro mga 1 teaspoon lang. This will just add, uh, parang wala lang, pakyut lang siya na tusta-tusta sa ibabaw. Because this is fish, mga kamari chef, mataas ang water content niya. When we are to bake it, preheat your oven to the highest temperature. We are just baking this for 7 minutes. And while we are waiting, we are going to stir fry in butter yung ating mixed vegetables. To know if the mixed veggies are cooked, hindi na watery at nag-surface na ang oil ng butter. Then we're going to add the mixed vegetables on the side. If you don't have an oven, pwede to sa ibabaw ng stove. Ayan, kung nakikita ninyo. For the purpose of this video, pinatong ko sa stove yung aluminum pan. Garnish with black and white sesame seeds. Optional, pero you can torch the cheese for added flavor. Para hindi mag-vanish yung essence ng sesame oil, add it towards the end of your cooking. Ayan, so I hope you guys like and share this recipe. Bye-bye!